nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin po natin ang ating nutritionist dietitian 4 from the DOH Bicol CHD na si Miss Christine Espiritu. Nandito pa rin po tayo para pag-usapan ang episode natin on breastfeeding para sa National Breastfeeding Awareness Month. So, sa pagpapatuloy po ng ating mga katanungan, Ma'am Tin, may mga paraan po ba or pagkain or inumin na dapat i-ingest po ni mommy para maparami ang gatas niya? Okay. So, unang-una po, no, syempre, nagbe-breastfeed si baby. So, kaya kailangan, dapat, masustansya din yung kinakain ng mother. Dapat, hindi yung, dapat doble din ang kain niya. Kailangan dagdag energy din and calories and nutrients din. So, kinakailangan na masusustansya. Syempre, ang pinaka-mainam pa rin, kumain ng prutas at gulay. Mataas sa protina at the same time mataas din sa calcium yung kinakain ng mother, no? And yung kung paano maparami, kasi yung gatas ng ina, depende po kasi yan. The more na nagbe-breastfeed yung baby, the more din po na may lumalabas. Kaya yun nga sinasabi natin na based on the demand, ang lumalabas na gatas. Kasi kung hindi nagpapa-breastfeed yung mother, wala din talagang lalabas na gatas sa kanya. Kaya wala rin na dedede yung bata. So, importante niyo yung breastfeed on demand or laging pagpapa-breastfeed sa baby. Okay po? Yes po, Ma'am Tin. Thank you po. So, kasi meron din po akong naririnig ng mga mommies na nagsasabing parang nahihirapan po silang magpa-breastfeed kasi nga po kahit anong kain nila ng mga masustansyang pagkain ay parang hindi po lumalabas yung gatas or maybe it's in the way ng pagpapa-breastfeed nila. So, ano po yung insight natin dun, Ma'am Tin? Yun nga po, nabanggit ko kanina na kasi minsan, how often ba? Baka naman kasi konting ayaw lang ng bata, ayaw na talaga natin magpa-breastfeed. Kasi yun, depende kasi yun dadami yung gatas mo kung nagpapadede ka din. At tapos, ang isa pa doon, tama ba yung posisyon ng pagpa-breastfeed natin? Kasi wala daw talaga lumalabas. Anyway, kung talagang wala, pwede tayong mag-ask ng help professionally. Pwede yung sa mga peer counselors natin. Kasi may tinatawag tayong lactation management na tinatawag or lactation massage na pwedeng i-massage si mother para mas may lumabas, ma-relax. Kasi baka naman stress din si mother. So madami kasing factor din po na pwedeng hindi lumalabas yung milk, pero meron po yan. Again, ang pinaka malaking factor dyan kasi yung breastfeeding on demand. The more na nagpapa-breastfeed si mother, the more na po na may lalabas po na gatas po. Ayan. So, thank you, Ma'am Tina, no? So, ang dami-dami palang factors na kailangan ma-consider ni mommy para successful yung paglabas ng gatas sa kanya or yung pagpapa-breastfeed kay baby. Kasi hindi lang pala yung tinatawag natin na frequency kung gaano sila kadalas, kundi pati yung baka naman sila ay nasa stress. So, dapat iwas stress muna tayo bilang bilang mga mommies. And then, meron din pong ibang factors katulad ng yung siguro dapat ma-put into consideration natin yung dapat hindi sila nagi-give up. Ano yun, dapat talagang kayo, matiyaga sa pagpapa-breastfeed. So, ayan. So, meron po bang ang mga nanay po, pwede po ba silang magpa-breastfeed ng hindi naman po nila anak? May mga ganong instances po ba na allowed? Yes po, of course. May instance kasi na, for example, yung bagong panganak na parang wala talaga, ay bagong panganak, hindi pa talaga or nasa recovery si mother na hindi kaya. Tapos, ang ginagawa natin, kung hindi kumukuha ng milk na ginagawang for calf feeding, galing yun sa ibang sa ibang mother, yung gatas ng baby na iniinom niya. So, pwede po yun. Or pwede naman magpa-breastfeed directly from other mother. Pwede po yun. Kasi lahat naman po, again, nabanggit ko kanina, malinis yung gatas. Siguro i-consider lang natin na how comfortable ba din yung mother na papa-breastfeed dun sa ibang bata. Kasi may mga baka hindi naman na natanong lang natin yung mother, baka hindi naman komportable siyang magpa-breastfeed. And yung mother din, ng sanggol. Baka kasi ayaw din ng mother na nagpapa-breastfeed yung sa iba. Kasi gusto niya, pwedeng cup feeding na lang pag no. So pag kailangan ng bata na talagang kailangan ng gatas, pwede kasing kunin
mag-express ng milk yung isang mother, tapos ilagay sa cup, or pwedeng directly. Depende kung ano yung readiness din ng both parties po, no? Yung mother ng sanggol at the same time yung magpapa-breastfeed. So, depende po yun. Pero pwede po talaga. Ayun. So, yung sa mga mommies, huwag kayong mag-worry kung wala talagang lumalabas na milk, or kung talagang in the situations na need na iba ang mag-breastfeed, it's very much okay, as sabi po ni Ma'am Tin. So, Ma'am Tin, gusto ko lang balikan yung question natin, yung tungkol sa mga dapat kainin, ano. So, nabanggit niyo po kanina na may mga dapat kainin. Meron din po bang mga bawal talagang kainin kapag tayo ay nagbe-breastfeed? May mga gano'n po ba? Actually, so far wala naman kasi tayong bawal. Ang importante lang naman kasi sa atin is moderation. So no, moderation pa rin. Syempre, dapat iba't iba. At the same time, iba't ibang klase na prutas at gulay. Hindi yung parang para-pareho, para mas makuha din natin yung tamang sustansya. Kasi kung para-parehong pagkain, kung para-parehong sukat, or kung ano man po yung pagkain natin, na for example, puro lang isda, puro lang karne din. So, kailangan din natin ng variety para lahat ng sustansya makuha din po. At yung mga bitaminang kailangan ng both mother and yung baby po natin. Ayan. So, talaga nga dapat may variety po ano talaga. So, hindi lang dapat ulit-ulit na lalo na yung sa mga mommies diyan na paboritong pagkain lang yung kinakain. Kunwari spaghetti, puro spaghetti lang yung kinakain. So, dapat talaga may variety po ng yung go, grow, and glow. 'Di ba, Ma'am Tin? Parang Yes po. yun, kasama lahat ng nutrients doon. And bukod pa po diyan, kung ayaw po talaga ni baby ano, may mga instances na ayaw talaga ng baby na mag-breastfeed. May mga ganong instances po ba? And kailangan bang pilitin yung baby, or ano po ba yung mga dapat gawin dito, Ma'am Tin? Ayan. So, yung nabanggit kanina, no, tanungin muna natin yung status muna ng mother. Kumusta yung ano niya, yung stress po ba siya? Kasi bakit ayaw? Alamin muna tayo. Kailangan kasi i-counsel muna natin yung mother. Kasi baka naman, yung again, babalik tayo sa proper uh, positioning ng bata. Baka kasi hindi lang din alam ng mother kung papaano yung tamang pa-breastfeed. Baka hindi niya lang alam yung tama, baka hindi lang nakukuha kasi iyak na yung mother. So, tapos alamin din natin, kumusta yung feeling ng bata? May sakit ba? Or kung ano man, komportable din po ba yung bata? Kasi, di ba nabanggit natin kanina na dapat kailangan komportable din both mother and child or sa baby para lang makapagpa-breastfeed. Kasi kailangan, hindi lang din yun, no? Kailangan din kasi ng support. Tanungin din natin, ano ba yung support din na nakukuha ng mother sa kanyang asawa at kanyang pamilya? So, kailangan natin ng ganun para tingnan lang din natin ang lahat ng aspeto. Kasi may mga factor yan eh. Pwede kasing hindi, yun nga, baka naman may something din sa teeth or sa gums ng bata or kung ano paman po. So kailangan i-counseling natin. Check natin yung mother kung ano yung nakaka-apekto, bakit ayaw. So yun po. Ayan. So magandang actually ang inspirational po nun, Ma'am Tin, kasi we need to check all the boxes muna. We need to check all the factors muna bago natin sabihin na this won't work. So kailangan talaga matyaga tayo bilang mother sa pagpapa-breastfeed sa ating mga babies, kasi ito pa rin po talaga yung pinaka-superior na mapagkukunan natin ng nutrients para kay baby. So bukod pa po dun, Ma'am Tin, ano, is it safe to say na pwede si mommy uminom ng mga supplements, mga vitamins, kunwari po mga maintenance niya kung may mga sakit siya or whatever, or kaya vitamins lang po, supplements habang nagpapa-breastfeed. Okay lang po ba yun? Okay naman, wala na ba pong problema yon? Kasi sabi nga natin, kahit nga may sakit si mother, pwede siyang magpa-breastfeed. So, walang problema po siya. And anything na iinumin natin medically, kung halimbawa, ano naman siya ng doctor, recommended, sabihin pa rin natin na nagpapa-breastfeed po tayo. So, we ask, anything na intake natin as long as yung mga, for example, mga medicines, we ask the doctor pa rin. Para always safe pa rin, no? So, kasi kung iinom lang tayo na, para saan ba? Ang tanong ulit, para saan? Bakit tayo umiinom ng ganyan? Siguro, mapa-breastfeed ka or kahit yung normal, hindi tayo basta-basta umiinom ng gamot, diba? Without the
recommendations of the doctor. Yes po. So talagang consult your primary care provider pa rin po. Yes po. Ulit po natin yun na mantra na sinasabi sa ating public, lalo na sa ating mga mothers. So with that po, Ma'am Tina, no, sa lahat po ng nabanggit yung mga tip, mga paraan, mga posisyon ng pagpapasuso. So ano naman po yung mga serbisyo na maaring or binibigay ng DOH Bicol at ng mga partners nito para ang mga mommies po ay ma-encourage na mag-breastfeed? Okay, dito mismo sa ating sa DOH, may madami tayong mga advocacy na ginagawa. Unang-una dyan yung tinatawag natin na first 1,000 days. Yung first 1,000 days, dito na kasi nakapaloob yung advocacy natin, start from the pagbubuntis, from the conceptions hanggang bago magdalawang taon. So sa pagbubuntis pa lang, pine-prepare na po natin yung magulang or yung mother para kung paano yung tamang pagpapasuso, kung hanggang kailan. So tinutulungan na natin sila. And specifically, meron din tayong mga advocacy when it comes to infant, young child, and feeding practices. Ano yung pakatapos ba ng breastfeeding? Ano na yung dapat? Paano ba yung tamang pagkain ng bata, yung complementary food, paano ba, gaano ba kadalas, gaano ba karami. So, may mga ganun po tayo. Actually, yung mga serbisyong ito, makukuha natin to sa mga barangay health station or mga RHUs po natin, rural health unit. So, meron tayo po niyan kung kailangan natin ng tulong or para tayo mabigyan ng mga kaalaman, pwede po tayo sumangguni sa ating lokal na pamahalaan, lalo specifically po sa ating mga midwife, nurses po na nasa rural health unit. Meron din tayong sa community mismo, meron din tayong tinatawag na peer counselors. Ito yung mga peer counselors, ito yung mga tumutulong talaga na, for example, pinupuntahan yung mga mother, tinutulungan sila, tinatanong kumusta, tapos tinutulungan yung mga positionings, yun nga, tutulungan sila kung bakit nahihirapan. And meron din tayong, hindi lang yung sa mga sa government natin, meron din tayong NGO na tumutulong sa atin. Actually, we have a partner NGO which is the Breastfeeding Bicolanas, na malaking tulong sila sa atin kasi yung mga hindi natin minsan naaabot na mga mother na minsan hesitant sila pumunta sa RHUs. So minsan pumupunta sila doon sa ating partner NGO, nagpapaas ng help or advice kung paano yung tamang pagpapasuso at lalo na minsan nahihirapan po sila. Okay? Ayan. Thank you so much po, Ma'am Tin, sa pagbanggit ng napakadaming programa at activities ng Kagawaran kasama po ang ating mga partner agencies at iba pang health partners. So sa dami po ng mga kaganapan or activities po sa pag-promote ng breastfeeding, talagang yung mga partner agencies po natin, sabak lang ng sabak, lalo na sa mga local levels, talagang sila ay walang pagod na nagpo-promote po and nag-i-implement po ng mga breastfeeding activity. So, Ma'am Tin, meron din po ba tayong breast milk bank sa Bicol region? And pwede po ba natin itong mai-promote? Okay. Dito po sa Bicol region, meron po tayong tinatawag na breast milk bank. Actually, nasa Camarines Sur po siya, sa BMC, Bicol Medical Center. Kaya pwede po tayo doon mag-donate ng breast milk. Actually, malaking tulong po para sa mga nangangailangan ng gatas. Yung baby kailangan talaga ng gatas, especially sa mga yung mga bagong panganak na may nasa ICU or may problem po, no? So kailangan po, kaya hinihikayat po namin na sana may makapag-donate. Kung yung malapit po sa Bicol region, no, ay sa Camarines Sur. Pero kung dito naman po, actually meron tayo dito, sa BRTTH, may milk depot din po tayo dyan. Yung gustong mag-donate po ng breast milk, pwede din po. At mismo dito sa atin, sa office natin, meron tayong milk depot na tinatawag. So, we encourage the mother na contact lang po tayo sa amin para po makapag-donate po tayo ng milk. So, kung nasaan po kayo, i-arrange po natin yung pag-pick up. Tapos, syempre, binibigyan din po namin ng breast milk bag, yung mother, para at least mapalitan ba yung nilagyan ng breast milk ng breast milk para palitan po natin. So, may breast milk bag po kaming binibigay din para doon sa nagdo-donate sa amin.
Ayan, so maraming salamat po Ma'am Tin. So nabanggit niyo nga po na may mga breast milk bank dito sa BMC and dito rin po sa BRTTH. Puwede din po bang, mai-contact ang, LGU or local government unit para dun din po sila makapag-donate? Para sila Actually, na opo. yes po. Ang ano lang po kasi natin, may mga tinatawag po kasi yung storage, yung proper storage. Actually, meron tayo sa Kamsur, mag-start pa lang sila for I think this week, may nag-invite sa atin na magla-launch sila ng kanilang breast milk depot. So, that's the first time actually sa local government unit na nagkaroon sila to support the breastfeeding advocacy. So, kung ini-encourage ko din yung mga local government unit na kung kaya po natin to produce magkaroon po ng breast milk depot. So at least much better po para locally makatulong sa community po natin. Pero yung ganun po, pwede. Pwede pong mag-contact kung talagang sobra yung gatas ng mother. Pwede pong mag-contact sa rural health unit and then they can contact also us para ma-refer natin kung saan din yung pinakamalapit na kailangan pagdalhan at kung sino may kailangan ng gatas. Ayan, so thank you so much Ma'am Tin. So, additional questions lang po kasi na-curious din ako and I'm sure curious din ang ating mga mommies kasi, ang breast pump, yes Ma'am Tin, breast pump naririnig ko 'yan. Is it an effective alternative way para malabas yung gatas ni mommy? Actually, pinakamainam pa rin po yung pagpapasuso siyempre. It's the best way pa rin po kasi para may bonding na yung attachment din po ng mother and baby, no? Pero kung working mom ka, pwede you can do hand express. Kasi maganda pa rin po yun kasi mas nailalabas, mas nakukuha din po natin yung gatas. Pero it's a choice po, no? Kung talagang wala tayong choice na kailangan nating mabilis, convenient, pwede din po yon. Pero kung pinakamainam is direct latch po na tinatawag or hand express. Ayan. So, emphasize po ulit natin as per Ma'am Tin na kailangan po talaga, the pinakamainam na way is talagang pagpapasuso or hakab. Tama po ba, Ma'am? Ayan. So, with that po, Ma'am Tin, itanong ko na rin ito kasi hindi pala siya natanong kanina. So, may expiration po ba ang breast milk? Paano po ba ang expiration ng breast milk? Actually po, yung oras po, no? Ano po siya, depende po siya. 3 to 6 hours yung room temperature po. Tapos, ang pag nasa ref, nasa 72 hours lang po siya. Pero 3 days to pag nasa ref. Pero pag nasa yung frozen, pwede po yung tumagal ng 6 na buwan hanggang 1 taon. So, depende sa storage po, kung paano natin store. So, yun po yung kung gaano siya tatagal. Ayan. Kaya po pala, Ma'am Tin, kasi ang dami kong naririnig na moms na, ay, kailangan kong i-ref yung gatas ko. Lalo na mas maganda kung frozen kasi mas matagal yung parang shelf life nila or parang yung di sila may expire agad. So, ayun lang Yes po, po. Ma'am. Yes, yun lang po, Ma'am Tin. At least po na-clarify po natin. So, message na lang po, Ma'am Tin, take home message na lang para sa ating mga aspiring moms, mga moms to be, and mga nagpapagatas po. So, message na lang po sa kanila. Okay, so tandaan po natin na wala pa ding masasapat na pagkain ng sanggol kundi ang purong gatas lamang ng ina. Mainam at napasusuhin pa rin ng sanggol na purong gatas lamang sa loob ng 6 na buwan hanggang 2 taon at higit pa. Okay? Depende po sa pangangailangan ng bata. Okay? So, maraming salamat po. Thank you so much for the opportunity para po maibahagi natin ang kahalagahan ng eksklusibong pagpapasuso. Ayan, so maraming salamat po once again kay Ma'am Christine Espiritu, ang ating nutritionist, dietitian 4 of the DOH Bicol CHD sa pag-share po ng kanyang knowledge and kanyang mga tips para po sa effective and mga ways po, proper ways ng pagpapasuso. So, this has been our Chikahang Pangkalusugan on the National Breastfeeding Awareness Month and magandang araw po sa lahat.